Magandang gabi po sa inyong lahat. Sinubukan ko pong gawin ang isa sa favorite kong pizza pan na binibili ko lagi dati nung hindi pa po ako home baker. Isishare ko po sa inyo ngayon kung paano ko po ito ginagawa. Napakalambot at napakasarap po ng pizza pan na ito. Kaya samahan na po ako hanggang matapos ang video. Pero bago po yon, isa pong pakiusap kung kayo po ay bago dito sa aking channel. Please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
Hanggang susunod ko pong video, magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking sinare sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!